Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Mga kabisyo, kasama nyo pa rin napapakinggan at napapanood exclusive live sa YouTube channel ng Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kabisyo, kailan ka mapapagod sa partner mong araw-araw na lang nag-iinit kapag nakikita ka? Mahal, mag-iingat ka ha. Oo naman, mahal. Huwag ka nang umiyak. Mas lalo lang ako mahihirapang umalis niyan. Hindi ko lang talaga kasi maiwasan. Ngayon lang kasi tayo maghihiwalay ng ganito katagal. Mahal, pangako mo ha. Babalikan mo ako. Oo, mahal. Pangako ko yan. Babalik ako. Lahat ng gagawin ko doon para sa'yo. Para sa atin. Miguel, mag-iingat ka ron ha. Alam kong hindi madali ang tatahakin mo. Maraming salamat po sa paghatid sa akin dito, Tita Nerissa. Nangangako po ako kahit gaano pa katagal, babalikan ko po si Lena. Sige anak. Basta tandaan mo, may 2 taong naghihintay sa'yo rito. Mag-iingat ka palagi. Mahal, hindi ko alam kung kakayanin ko to. Tahan na, mahal. Isipin mo na lang bawat araw na lumilipas, mas mapapabilis sa pagbalik ko sa'yo. Talaga bang para sa atin lahat ng to? Oo naman. Mag-iipon ako para pagbalik ko, hindi na tayo mahihirapan. Magkakaroon na tayo ng sarili nating bahay, sarili nating buhay. Hihintayin kita kahit gaano katagal. Miguel, kailangan mo na yatang pumasok. Baka maiwan ka pa ng eroplano. Opo, tita. Salamat po. Mahal, babalik ako. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita. Dear Love, ako si Lena. Yun yung eksena nung ihatid namin ni Mama sa airport ang lalaking pinakamamahal ko, si Miguel. 2 taon kaming naging magkasintahan. Nagkakilala kami sa trabaho. Parehong nangangarap, parehong nagsusumikap. Pero habang tumatagal, unti-unti naming napagtanto ang isang bagay. Kahit gaano kami kasipag, hindi pa rin sapat yung kinikita namin para mabuo ang kinabukasan na gusto naming dalawa. Kaya isang araw,
Nagpa siya si Miguel na mag-abroad. Hong Kong ang napili niyang puntahan. Nakahanap siya ron ng magandang trabaho. Agad naman siyang natanggap. Ang sahod niya na dati halos sapat lang sa pang-araw-araw, triple ang naging offer sa kanya ron. Masaya ako para sa kanya. Para sa amin. Pero kasabay ng saya, ang sakit ng paghihiwalay namin. Ako ang naiwan dito sa Pilipinas. Si Miguel ang una kong boyfriend. At aaminin ko, marami pa kaming bagay na hindi namin naranasan bilang magkasintahan. Mga simpleng sandali na dapat sana'y pinagsasaluhan ng 2 taong kasal na. 2 taon kaming magkasintahan, pero walang nangyari sa amin. At madalas niyang sabihin sa akin noon, maghihintay daw siya. Magpipigil. At pagbalik daw niya, sana raw handa na ako. Handa, hindi lang sa pagmamahal, kundi sa susunod na yugto ng relasyon namin. Lumipas ang 3 taon. 3 taon ng paghihintay. 3 taon ng pangungulila. 3 taon na puro tawag sa telepono at video call ang naging sandalan ng pagmamahalan namin. At nung pabalik na si Miguel, hindi ako mapakali. Halo-halo ang nararamdaman ko. Nai-excite ako, kinakabahan, at sabik na sabik. Gustong-gusto ko na siyang makita, mahawakan, mayakap ng mahigpit. Pero higit sa lahat, may isang tanong na paulit-ulit sa isip ko. Pagkatapos ng 3 taon, ganun pa rin kaya yung pagmamahal niya para sa akin? Uy girl, di ba parating na si Miguel? Anong nararamdaman mo? Na-excite ka? Oo naman, no? Sobra! Hindi biro yung 3 taon na paghihintay, Mary. Kasama na rin yung pagtitiwala ko sa kanya na wala siyang gagawing kalokohan habang malayo siya sa akin. Kilala ko naman si Miguel. Loyal pa sa aso yun. Kumusta naman ang buhay niya ron? Puro trabaho lang talaga inaatupag niya. Halos wala siyang ibang ginagawa kundi mag-ipon. Pero pag may free time siya, hindi naman siya nagmimintis ng tawag sa akin. Madalas, siya pa nga ang tumatawag. Talaga? Oo. Minsan nga, nagtatampo pa siya kasi ako pa raw yung mas walang oras sa kanya. Grabe Bilib talaga ako dyan kay Miguel. Kapag committed talaga yan, committed hanggang buto. Panis ang distansya. Oo, Mary. At alam mo ba, madalas na rin yung nababanggit ang kasal. Hala! Sa true? Oo, parang may balak na nga siyang mag-propose pag uwi niya eh. Ay, girl! Target lock na talaga dyan kay Miguel. Ikaw na talaga ang gustong mapangasawa niyan. Hindi tulad ng ibang lalaki. Malayo lang ng konti sa jowa, may kapalit na agad. Pero may napansin akong nagbago kay Miguel. Ano yun? May mga pinapahiwatig siyang gusto niyang gawin namin pagbalik niya. Tulad ng? Yung, alam mo na. Seryoso? Don't tell me, wala pang nangyayari sa inyo. Wala pa, no? Sinabi ko kasi sa kanya dati na ayoko pa. Alam mo naman, wala pa akong experience sa mga ganung bagay. Ngayon, ano bang nararamdaman mo tungkol doon? Sa tingin ko, ready na ako. OMG! Balitaan mo ako, girl, sa first time mo, ha? Natatakot na nga yung tao. Gusto mo pa magpakwento. Tsaka, baka kasi mali yung magawa ko. Ano mo yun? Baka hindi ko alam kung anong gagawin. Ano ka ba? Si Miguel na bahala ron. Sigurado ako alam niya kung ano mga dapat gawin. Okay. Ay, by the way, kailan nga ulit uwi ni Miguel? Sa Sabado na. Ay, mukhang alam ko na kung saan tayo pupunta pagkatapos natin magkape. Huh? Saan naman? E di sa waxing salon. Sira ka talaga. Girl, preparation yon. Siya nga pala ang kaibigan kong si Mario. Mary Lou for short. Mabalik tayo kay Miguel. Matapos ang 3 taon ng pagtitiis at paghihintay, dumating na rin yung araw na muli kong nayakap si Miguel. Ako mismo ang sumundo sa kanya sa airport. Habang naghihintay ako sa may arrival area, hindi mapakali ang puso ko. Para akong kinakabahan. Nanginginig ang mga kamay ko nun. Halo-halo ang nararamdaman ko. Excited, masaya, at may konting kaba. 3 taon kaming hindi nagkita. 3 taon na puro boses lang niya sa telepono ang naririnig ko. Sa maliit na screen ng cellphone ko lang nakikita ang mukha niya. Nung makita ko siya sa wakas na lumabas sa arrival gate,
Parang tumigil ang mundo ko sandali. Maraming nagbago kay Miguel. Mas lumaki ang pangangatawan niya. Mas naging makisig ang tindig. Pumuti rin ang balat niya. At mas halata ang kumpiyansa sa bawat hakbang niya. Pero higit sa lahat, nakita ko agad sa mga mata niya ang isang bagay na hindi nagbago. Ang pagmamahal niya para sa akin. Malayo pa lang siya, ramdam ko na agad ang saya niya. Para bang gusto na rin niyang tumakbo papunta sa akin. At nang sa wakas nagkalapit na kami, di na ako nagdalawang isip. Niyakap ko siya ng mahigpit. Parang sa yakap na yun, nabura yung pangungulila ko ng 3 taon. Pagkatapos nun, agad kaming dumiretso sa apartment na inuupahan namin. Oo, habang nasa ibang bansa si Miguel, lumipat na ako ng tirahan. Siya ang nagbabayad ng renta. Gusto niya raw kasi na pag uwi niya, may sarili na kaming lugar. Isang lugar na kaming 2 lang. Sabi pa niya, parang paghahanda na rin daw yon sa susunod na hakbang ng relasyon namin, ang pagpapakasal namin. At habang papunta kami sa apartment na yon, hindi ko maiwasang isipin ang isang bagay. Matapos ang 3 taong paghihintay, yun na kaya ang simula ng bagong yugto ng buhay naming 2. Mahal, dito mo na lang ilagay... Ay, hindi mo pa nalalapag yung backpack mo. Grabe ka naman makayakap. Namiss kasi kita, mahal. Ako rin naman. Pero mag-settle ka muna. Kakarating mo lang, oh. Hindi na nga ako makapaghintay eh. Mahal, ano ba? Galing tayo sa labas. Parang di mo naman ako namiss. Namiss kita, pero pwede bang mag-shower ka muna? Sige na nga, magsha-shower lang ako sandali. Tingnan mo na muna yung mga pasalubong ko para sa'yo. Ay, oo nga. Sige, dali pumunta ka na sa banyo. I love you. I love you too. Ano naman kayang mga pasalubong sa akin ni Miguel? 3 taon siyang nawala, so sigurado marami siyang dala. Ay, ano to? Mga lingerie? Ang dami! Loko-loko talaga tong si Miguel. Kung ganito yung mga pasalubong niya, parang maibig sabihin to ah. Siguro, matagal na niyang pinaghandaan pagbabalik niya. Mukhang, eto na talaga yun. Kinagabihan ng araw na yun, nagamit ko na agad yung mga pasalubong ni Miguel sa akin. Matapos ang 3 taong paghihintay, ibinigay ko na rin yung something na matagal na niyang inaasam. Handa na rin naman akong ibigay yun sa kanya. Hindi ko maipaliwanag yung naramdaman ko nung gabing yun. Pero may isang bagay akong napansin. Parang sanay na sanay ang galawan ni Miguel. Para bang alam na alam niya kung paano ako pakalmahin, kung paano ako patawanin, at kung paano ako gagawing komportable. Matapos nung unang nangyari sa amin, nasundan agad yun ng isa pa. Aaminin ko, hindi ko rin inaasahan na magiging ganun kami kasabik sa isa't isa. Pero di ko napaghandaan. Matapos yung gabing may mangyari sa amin, halos araw-araw nang gusto ni Miguel na maikama ako. Sa una, iniisip ko na baka dala lang yun ng pananabik matapos ang 3 taong paghihiwalay. Good morning! Good morning, mahal. Pakis nga. Wow, ang sweet naman. May morning kiss pa. Mahal, sandali lang. Hindi pa ako nakakapag-toothbrush. Okay lang yan, mahal. Walang kaso sa akin. Hindi ako komportable. Isa pa, di ba 3 tayo kagabi? Ano, gusto mo na namang umisa ngayong umaga? Mahal naman. 3 taon ako nagtiis. Pagbigyan mo na ako. Ilang taon kong tinago tong gigil ko sa'yo. Sige na nga. Pero please, wala mo nang kiss, okay? Naku-conscious ako eh. Okay, sige. Tsaka, request ko nga pala. Dahan-dahan naman, mahal. Feeling ko, tatrangkasuhin ako dahil sa'yo eh. Promise, mahal. Kakalmahan ko lang. Totoo nga, inilabas ni Miguel ang gigil niya. Sa una, tuwang-tuwa pa ako. Ramdam na ramdam ko pagmamahal niya. Naghuhumiyaw sa pagmamahal bawat yakap, bawat halik, bawat titig. Pero habang tumatagal, unti-unti akong naguguluhan sa sarili ko. Parang hindi na ako natutuwa sa dalas ng nangyayari sa amin. Ang dalas na niya kasing mga labit. Dumating sa puntong hindi ko na nagugustuhan. Kahit minsan na humingi ako ng pahinga,
Nakakagawa si Miguel ng paraan para mapapayag ako. Alam kong siyang gusto kong makasama habang buhay. Pero tanong ko sa sarili ko, kaya ko ba na ganun kadalas may mangyayari sa amin? Ayun na nga. Dumating yung araw na nagkasakit ako. Hindi ko alam kung yun ba dahil sa ginagawa namin ni Miguel o dahil sa sobrang anxiety ko. Since may sakit ako, akala ko hahayaan niya ako magpahinga at magpagaling. Mali ako. Nangangalabit pa rin. Nasabi ko nga noong mga pagkakataon na yun, na magrereklamo na ang mga higad sa kakatihan niya. Umabot ako sa puntong parang gusto ko nang makipaghiwalay dahil sa sobrang hilig niya. Ito, mahal. Inumin mo muna tong hot calamansi juice. Salamat, mahal. Pagaling ka kaagad, ha? Ang hirap magkasakit ngayon. Kaya nga eh. Pwede mo naman ituloy lakad yun ng mga kaibigan mo kung sakali. Kaya ko naman alagaan sarili ko dito sa bahay. Pwede naman kaming lumabas sa susunod. Dito lang ako. Aalagaan kita. Salamat. I love you, mahal. I love you too. Miguel, sandali. Bakit, mahal? Anong problema? May sakit ako, di ba? Alam ko na kung saan papunta yung mga halik mo eh. Ay, naku, sige na. Mahal, kahit isa lang. Huy, may sakit ako. Hindi mo ba kaya na pagpahingahin ako? Mas okay nga yun eh. Mas mainit katawan. Ano ba, Miguel? Wala ka na bang ibang naiisip kundi galawin ako? May sakit ako! Ano? Sadista lang? Sadista lang? May sakit na yung tao, gusto mo pa rin galawin? Ayaw pa awat? Hindi mo naman kailangan sumigaw. Matagal ko ng problema sa'yo yan sa totoo lang. Mula nung dumating ka, wala kang ibang ginawa kundi yayain ako sa kama. Bago matulog, pagkagising, kahit saan ka abutan. Kahit minsan labag sa loob ko, tinutuloy mo pa rin eh. Mahal, namiss lang naman kita eh. Hindi mo na kinokontrol yung sarili mo, Miguel. Ano? Parang ginagawa mo na lang akong parausan. Hindi naman ganun yun. Alam mo ba, minsan iniisip ko na makipaghiwalay sa'yo? Ha? Ihiwalay mo ko? Oo! Lalo na sa mga panahong ayaw mong magpaawat. Sorry, mahal. Sinubukan kong intindihin ka. Pinagbigyan kita dahil baka iwan mo ako kung tatanggi ako. Mahal, hindi ko alam na ganun palang nararamdaman mo. Sorry talaga. Pues ngayon, alam mo na! Dear Love, ang sarap sa pakiramdam na sa wakas, nasabi ko na lahat kay Miguel. Sa puntong yun, pakiramdam ko, wala na akong pakialam kung iiwan niya ako. Pero hindi. Pinakinggan niya ako. Iba pala ang ginawa ng distansya sa kanya. Parang nung umuwi siya, gusto niyang dumikit sa akin palagi. Gusto niyang palagi kami magkasama. Inisip ko nga makipaghiwalay, pero baka dala lang yun ng pagod at ng 3 taong pagtitimpi. Ngayon, nabawasan na ng sobra pagkahilig ni Miguel. Mas naiintindihan na niya ang mga limitasyon ko. Madalas na muna niya akong tanungin bago may mangyari sa amin. At sa wakas, nasolusyonan namin ang lahat sa pamamagitan ng usapan. Sa maliit na pakikipagkasunduan, natutunan naming pahalagahan ng isa't isa at ang pagmamahalan naming dalawa. Well, coming from a perspective na galing sa isang or nasa isang long distance relationship, ako talaga mga kabisyo, nauunawaan ko dito si Miguel. Grabe naman yung mga commenters natin sa YouTube. Hayok lang daw talaga, sabi ni Ricky. Grabe naman. Hindi, nauunawaan ko yung mga ganito mga kabisyo. Kasi more than the sexual and interaction ninyong mag-partner, yung mga napalayo sa partner nila, they're really longing for you. Yan. Alam niyo yung na-miss talaga nila kayo sa kahit anong paraan. And I'm pretty sure lalaki lang din naman sila, 'di ba? At doon nila na ilalabas yung or doon natin na ilalabas yung pagka-miss natin doon sa partner natin. And napakaganda yung nangyari dito kay Lena, hindi dahil sa inaraw-araw.
Hindi dahil sa inaraw-araw ka, Len, at nagkatrangkaso ka na and all. Pero inopen mo yung ganitong klaseng conversation because there are times na kapag ikaw ay hayok na talaga sa partner mo and all, nagiging blur na lahat na para bang para sa'yo, okay lang. Hanggat hindi tumatanggi yung partner mo, feeling mo, okay lang. Sige lang ng sige, ayaw mong paawat. At hindi masama if we call out these kinds of behaviors na kung sa tingin natin parang nakaka-cross na ito ng border natin na kung sa tingin natin ay hindi na tayo or nawawala na yung respeto sa atin. At diyan nasusukat yung tunay na pagmamahal natin sa isang tao if nagiging open tayo sa kanila kung sa mga behavior nila hindi na tayo nagiging comfortable. Kaya mga kabisyo, communication is the key. Yan ang napatunayan sa atin ni Lena. O siya, bago pa kayo mag-init, magbabalik ako maya-maya. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako para sa panibagong kwento ng Dear Love. Metro's #1 Love Radio Basic. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music
Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano?
Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan,
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh,
Talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. O, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman to. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamete kudasai! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Yamete kudasai! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding!
Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Ah! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Ah! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng... Hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear love. Dear love. Dear love. Dear love. Dear love. Sa Love Radio. Tigang na tigang ka ba? Nathaniel, huwag ka sumigaw! Bakit nahihiya ka? Habang nilalawayan mo yung kapatid ko, hindi ka nahiya? Magrereklamo ang higad sa'yo sa sobrang kakatihan mo!
Kaya ako nga pinasama ang mga tropa ni George eh. Eat all you can ka na ron kung gusto mo. Pero kapatid ko pa rin yung pinuntirya mo. Pati kapatid ko, tinikman mo. Hindi ko kinakaya yon. Ay nako, kasama kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like Super Legit and All Konyo Bicolano. Para sa programang gigising sa mga natutulog ninyong puso. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Diyos Marian Aldao, good morning Metro and Mega Manila. Again, sana nasa mabuti kayong kalagayan ngayon at sana po ay busog na busog kayo ngayon. Naiinis ako kasi sa sobrang gutom, sa sobrang uhaw mo, pati kapatid niya, tinikman mo. Kaya nako, kaya totoo talaga no. Minsan yung mga aswang na yan, oo, yung mga aswang, tik-tik and all, nako hindi na lang po talaga nag-e-exist sa mga probinsya, sa mga baryo o mga liblib na lugar. Kung minsan ang mga legit na aswang ay makikita, ma-experience din talaga sa mga inuman. Ay nako mga kabisyo, may ganyan ka bang kakilala? Yung mga, meron ka bang mga broski dyan, mga barkada, tropahin, oo, na tipong ang ginagawang pulutan ay yung kainuman. Nako, kaya ako talaga, pinipili ko talaga yung mga kainuman ko, lalong-lalo na ngayong darating na weekend. It's Friday, there's gonna be a lot more inuman. Nako, piliin nyo po talaga yung circle na iniinuman ninyo kasi, nako, sinasabi ko sa inyo, posibleng inaya kanya hindi bilang kainuman, kundi dahil gusto kanyang pulutan, gusto kanyang kainin. Because ang tingin niya sa iyo ay isang masarap na sisig. Yan. O kaya para ka raw nilasing na hipon. Yan, ang sarap. Uy, kapag inuman, kabisyo, ha? Inuman lang. Walang tikiban, sinasabi ko sa inyo. Oo, pwedeng mag-release. Oo, mag-release ng mga emotions, ng mga feelings, natatago nga, nararamdaman and all. Pero, ay nako, dahan-dahan lang naman sa mga kalandian mo. Totoo, kabisyo, minsan may mga kainuman tayo na higad na mismo ang nahihiya dahil sa kalandian nila. Yung tipong hindi naman talaga umiinom ng alak. Oo, broski, yung totoo, yung iniinom mo lang talaga dyan yung chaser. Pero ano, pagka inom mo nung chaser, anong gagawin mo? Ulo ko. Tapos, meron talagang direction yung pag-sway ng ulo mo. Dyan talaga sa kaliwa na kung na trip mo, na kainuman, dyan ka talaga magsusway. Yung totoo, sinasabi ko sa inyo. May nagsasabi dito, aba, alam na alam mo Konyo Bicolano ah. Huwag kayong pinag-aralan ko yung adlib ko, hindi dahil na-experience o na-experience ko to. Ay nako, pero mga kabisyo, isang paalala lang, naku, uulitin ko talaga ang mga kainuman, inaaya natin yan para may kakwentuhan tayo, hindi para may kakurutan at kalandian sa inuman. Sa bagay, mas may thrill ang inuman kapag ganito. Depende din. Pero mga kabisyo, mukhang ganito ang magiging laman ng ating Dear Love maya-maya na magbibigay sa inyo ng ngiti, kilig at trigger. Kaya naman mga kabisyo, samahan niyo po akong buuhin ang Dear Love natin sa aking pagbabalik. You heard it right mga kabisyo, sa aking pagbabalik ay agad-agad mapapakinggan na natin ang ating Dear Love ngayong araw ng Biyernes. For now mga kabisyo, kasama niyo pa rin po ang inyong uragong broski like Super Legit and All Konyo Bicolano para sa programang gigising sa mga natutulog ninyong puso. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio Basic! Sige, bilisan mo pa. Yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay,
Bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan, basic? Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice.
Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay, pag nilala. Ay, bilisan mo pa. Ayan! Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Yan. Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim,
pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit, bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba? Secret.
No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot. Bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako
Kasi of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Okay, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Shit! Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa
Di, sa mukha, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya lang, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Dear Love, nakaatake ka na ba sa handaan na parang Last Supper? Yung unang plato pa lang, sabi mo, tikim-tikim lang. Pero pagbalik mo, pangatlong round na pala. Minsan, kailangan mo ring magpigil dahil sa sobrang pagkahayok mo, kung minsan, kahit hindi mo na dapat kainin, susunggaban mo pa rin dahilan kung bakit mapupunta ka sa alanganin. Kabisyo, naniniwala ka ba na hindi lahat ng masarap ay dapat tikman? Mga kabisyo, ihanda ang inyong mga tissue dahil paniguradong mababasa na naman ng luha ang inyong mga mata at pagpapawisan kayo sa ating Dear Love ngayon na pinamagatang Fiesta Mode. Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Huh? Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie.
Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Hoy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga.
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Mga kabisyo, kasama nyo pa rin po napapakinggan at ngayon ay napapanood na ng live sa Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kabisyo, kung minsan talaga tinatamaan tayo ng init. Dahilan kung bakit kung minsan ay parang nagiging asong ulol tayo na naglalaway at handang mangagat. Masunod lang ang tawag ng iyong laman. Pero kabisyo, hanggang saan ka kayang dalhin ng iyong tawag ng laman? Seryoso ka ba, bakla? Uy, Erika, makabakla ka naman. Oo, seryoso nga. Gusto kong sumama ka sa akin pag uwi ko sa Bohol para ma-experience mo yung fiesta sa amin at sa ibang bayan na rin. Alam mo tuwing Mayo, may listahan na ang mga tao ng mga araw ng fiesta. Kasi araw-araw talaga may fiesta sa Bohol. Patutuwa ka dun. Hala, wagi! Gabi-gabi tayong rarampa. I-push ko yan, Natalie. Baliw ka, Natalie talaga. Kesa naman, Nathaniel, itawag ko sa'yo. Sa bagay. Pero kahit bading ako, di ko talaga pinangarap maging trans. Masaya na ako na ang BFF ko dito sa Cebu ay ang pinakamagandang Enrique na nakilala ko. Ay, Bax! Tigilan mo na yung pagtawag sa akin yan. Patay na yung si Enrique. Sorry, pagpapawaper ako sa lalamunan ko para magboses babae, no? Ipapaalala ko lang sa'yo, ha? Nabubuhay na ako bilang Erika. Ang bibihag sa puso ng lahat ng guwapong lalaki. Ewan ko sa'yo, dami mong hanash. Pero gusto ko yan. Pak na pak ang confidence level mo. Confidence is the key, Bax. Kaya kakabugin natin lahat sa fiesta dun sa inyo. Buffet sa lafang at mga... alam mo na. Basang-basa kita, Box. Mag-file muna tayo ng leave para sure. Push! Dapat matuloy yan kasi kailangan ko rin ng breather. Nakakasakal din tong buhay call center natin. Ay, buti ka pa. Mas mataas na sahod mo kasi team leader ka na. Sabi ko naman sa'yo, natanggapin mo na yung offer ng management na gawin kang team leader. Bet ko yung sahod, pero baka mas lalo kong ma-stress. Tipong kahit anong pampaganda ang i-apply ko sa PES, WAEPEC. Sa bagay. Tsaka, yun nga ang dream ko. Makaalis dito sa Cebu at makapangasawa ng afam. Hindi pumunta ka sa Siargao? Bet ko nga sa true lang. After ng buhol natin, mag-iipon ako para rarampang beauty ko ron. Siguro naman hahakot tong beauty ko ng mga afam doon, ano? Sabi mo nga kanina, confidence is the key. Maganda ka naman. Uy, teka, bakit ganun boses mo? Uy, kinakabahan naman ako. Box, hindi tayo talo, ha? Ikaw napakarami mong ebas, Box. In fairness, gwapo ka. Tigil-tigilan mo ko. Sana, makahanap ka na rin ng love life. Napagkakamalan kasi kitang sugar daddy. Ikaw kanina ka pa. Gusto kasi kitang mawalan ng gana sa pagkain para ibigay mo na yung hotdog mo. Manigas ka! Over naman! Pero, sarap talaga nitong hotdog tuwing breakfast. Bilisan mo nang kumain para makaalis na tayo. Iba na talaga kapag TL, masipag pumasok. Ewan ko sa'yo. Che! Dear Love, ako si Erika, isang transgender. Lahat sa akin pinagawa ko na, pati boses talaga. Sumailalim ako sa voice feminization surgery, kaya ngayon, boses babae. Naging friend ko si Nathaniel nung nag-call center ako. Kilala na rin ako ng mga magulang niya kasi pag sinulog, pumupunta sila sa Cebu City tapos tumutuloy sa apartment na inuupahan namin ni Nathaniel. Natuloy kami. Gusto ko talagang irampa ang ganda ko sa Chocolate Hills. Kahit maalon nung magbarko kami, hindi ako natakot. Ang importante, makapagbakasyon ako at makakain ng mga handa sa fiesta ng Bohol.
Pasabog na, dami gwapo ha. Naku, mabubusog talaga mga mata mo dito. Hindi lang mga mata, pati tong dragon sa tiyan ko, busog na busog. In fairness, ang sarap ng lechon ninyo. May ibang sipa yung lasa. Tsaka, tong humba, tirik mata sa sarap. Sana araw-araw ganito. Ay, nakalimutan ko. Ang sabi mo nga, buong buwan ng Mayo ang fiesta dito sa Bohol, di ba? Oo, kaya sulitin na natin yung vacation leave natin. Ay, Box! Yan talagang plano ko. Hindi ako papatalo. Parang ayoko na bumalik sa trabaho. Hindi naman pwede. Kasi nga, alipin ako ng salapi. Papangit ako pag nawalan ako ng anda. Kasyoko! Ikaw talaga, mawala na lahat. Wag lang ang budget para sa plakado mong muka. Siyempre naman! Ang kagandahan ay isang biyaya na dapat alagaan. Pero Bax, mukhang mag-aaway kami ng diet ko dito. Mukhang bubundat ako bago tayo umuwi. Ay, Bax, wrestling talaga kayo ng diet mo rito, sinasabi ko sa'yo. Saka ka na kasi mag-diet pagbalik natin ng Cebu. Naku, doon talaga kami magtutuos ni diet sa Cebu. Madalas nagpapaubaya na lang ako sa kanya tuwing pecha de peligro na. Buti na lang nandiyan ka. Ikaw talaga ang savior ko. Arte mo. Ay, nandito na pala yung kapatid ko. Yung gwapong yan? Siya na si George. Ang laki na niya. Pwede na. Bax, kalma. Anong pwede na? Gusto mong jombaging kita? Ay, mapanakit. Hello, kuya. Bakit ngayon ka lang umuwi? Medyo na para mainom namin doon sa kabilang bayan. Nakatulog ako sa bahay ng kaibigan ko. Ikaw, George, umayos ka, ha? Kuya naman, fiesta ngayon. Awat na muna sa sermon. Tama si George, Bax. Hayaan mo na tong bagets. Hi, George. Hey po, mas lalo kang gumanda, Ate Erika. Ay, syempre naman. Pupunta kayo mamayang gabi sa Sayawan. Sasamahan ko kayo kung gusto nyo. Pwede ba namang di kami pumunta? Sige, samahan mo kami. Magdala ka ng mga kaibigan mong boys para matuwa tong Ate Erika mo. Hindi pa ba ako sapat? Kamao ko sa mukha mo. Sapat kaya yon? Kung ano-anong pinagsasabi nito. Maligo ka na nga. Amoy na amoy ko yung hangover mo. Sa katulungan mo sila mama at papa na mag-ayos doon. Sige na nga. Pasok na ako sa bahay. Bakit ka tumatawa? Kasi kung naging straight ka lang, medyo kamukis mo yung gwapo mong kapatid. Tigil-tigilan mo ko, Bax, ha? Baka hindi kita matansya. Kumain ka na nga para may lakas ka mamayang gabi sa Sayawan. Ay, bets ko yung extra lakas na yan. Sure ako na I'll need it. Natuloy kami sa Sayawan. Kasama namin ni Nathaniel si George at tropa niyang mga lalaki. Di ko naalis mga mata ko kay George. Ang gwapo niya, as in. Matangos ang ilong, matipuno at matangkad. Ang saya sa Sayawan pero umiksena si Nathaniel. Nauna siyang umuwi kasi nga antokelya na ang gurang. Pag uwi namin ni George, nabigla ako na hinila niya ako sa kakahuyan at pinayakap sa matipuno niyang katawan. Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Apakarupok ko. Doon unang may nangyari sa aming dalawa. Nahihiya ako sa nangyari. Bakit naman? Tingin ko, marami ka nang naanong mga lalaki. Kayo ni kuya. Ay, hindi naman. Grabe ka sa amin. Sadyang hindi lang ako makahindi. Ang gwapo mo kasi. Talaga ba? Pansin mo naman, panay tingin ko sa'yo. Napansin ko nga. Pero, wala naman akong naisip na ibig sabihin yun. Ang laki kasi ng pinagbago mo. Dati kasi, ang totoy mo pa. Maliit, tapos maitim. Walang muscle, mukhang tuko. Pero ngayon, ikaw na yung tuko. Ang dikit mo pala kumapit. Ay! Nadali mo ako doon In fairness, swabe yon. Ay, teka George, hinto muna tayo dito. Bakit tayo titigil? May problema ba? Ay, natatakot kasi ako. Saan? Kanina, nung may ginagawa tayo, gigil na gigil ka. Tapos ngayon, biglang takot ka na.
Iba yung takot na sinasabi ko. Takot ako na baka malaman ng kuya mo, ng pamilya mo, tong nangyari sa atin. Ano ka ba? Wala namang nakakita. Safe yung sikreto natin. Tsaka gusto ko naman yung nangyari. Hindi mo ako pinilit. Kaya kumalma ka lang. Huwag kang magpahalata. Siya nga pala, ilang araw nga kayo rito? 2 gabi. So, bukas, nandun pa ako sa inyo. Pag gusto mo ulit, sabihin mo lang. Alam mo, hindi bakla tingin ko sa'yo. Ang ganda mo sobra. Tsaka, babaeng babae ka na. Para kang artista. Nakakabilib nga na napapalitan pala yung boses. Nagpa-opera kasi ako ng lalamunan. Voice feminization surgery ang tawag doon, kaya boses babae na ako ngayon. Ah, may ganun pala. Oo, pero totoo ba na nagustuhan mo yung nangyari sa atin? Sobra. Mas maganda na to kasi ayoko pa makabuntis eh. Ibang klaseng mentality yan, ha? Pero gusto mo naman yung ginawa ko, di ba? Oh, oo. Pero alam mo, mas maganda pa rin na paggagawin yun. Dapat nagmamahalan kayo. Mas tama kasi at mas masarap pag love niyo ang isa't isa. Imaginein mo na lang. Sanay naman kayo doon, di ba? Ikaw talaga. Kung di ka lang gwapo, hindi na kita kakausapin. Grabe naman kasi yung stereotyping mo na yan. Pero kung sa bagay, hindi kita masisisi. Tsaka kahit paano, nakatikim ako ng gwapo dito sa inyo. Naks. Basta, secret natin tong dalawa. Ayoko rin malaman ng GF ko. Patay ako kung malaman niya to. May GF ka pala? Sa bagay, gwapo ka. Kaya hindi imposible. Okay, basta. Wala dapat makaalam nito, ha? Pumasok kami ni George sa bahay nila na parang walang nangyari. Sobrang saya ko naman sa pa-welcome ni George sa akin sa Bohol. Kinabukasan, nag-aya ulit sina George at Nathaniel sa sayawan nung gabi. Pero di kami nakasalisi ni George. Baka kasi biglang makaradar si Nathaniel. Natapos na ang leave namin at pabalik na kami ni Nathaniel sa Cebu. Si George pa ang naghatid sa amin sa port. Nung nasa laot na kami, may nangyaring hindi ko inasahan. Parang gusto ko na lang nalamunin ako ng dagat. Nathaniel, may problema ba? Bakit ganyan ang pes mo? Ano ba yung nabasa mo sa phone mo? Sa tingin mo, ano kaya problema ko? Ha? Baka humingi ng pera si na tita? Nakalimutan mong magbigay? Talaga ba? Yun ang tingin mong problema ko? Teka, parang ka mangangain ng tao. Kalma lang. Ano meron? Pinagkatiwalaan kita, Erika. Ako pa talagang tatarantaduhin mo? Ano? Hindi ko maintindihan. May problema ka ba sa akin? Tigilan mo ko sa maang-maangan portion na yan. Sabihin mo sa akin, anong ginawa ninyo ng kapatid ko? Ha? Anong ginawa namin? Sinat ako ng GF ni George. May nakakita sa inyo at nakarating yung balita sa GF niya. At eto na nga. Sinabi niya sa akin na may ginawa raw kayong kababuyan. Binalaan na kita. Akala ko naman gets mo na. Akala ko nagkaintindihan na tayo na di mo pwedeng taluhin yung kapatid ko. Ang dami ng lalaki doon. Bakit kapatid ko pa? Tigang na tigang ka ba? Nathaniel, huwag ka sumigaw! Bakit nahihiya ka? Habang nilalawayan mo yung kapatid ko, di ka nahiya? Magrereklamo ang higad sa'yo sa sobrang kakatihan mo. Kaya ako nga pinasama ang mga tropa ni George eh. Para mamili ka sa kanila. Eat all you can ka na ron kung gusto mo. Pero kapatid ko pa rin yung pinuntirya mo. Napakawalang niya mo naman. Magkaibigan tayo pero hindi mo ako nirespeto. Pati kapatid ko, tinikman mo. Tinanggap ka namin ang buo sa bahay tapos di mo nirespeto pamilya ko. Nathaniel, magpapaliwanag ako. Ano ba ipapaliwanag mo? Magkano binigay mo sa kapatid ko? Magkano binayad mo sa kanya? Wala. Anong wala? Nangyari yun kasi sinilaw mo siya sa pera. Alam kong galawan mo, Erika. Hindi ko siya inalok ng pera para mangyari yon. Sinungaling! Hindi ako naniniwala. Kapal talaga ng mukha mo.
Ilagay mo kami sa kahihiyan! Ako ba? O ikaw ang naglalagay sa akin ngayon sa kahihiyan? Kakasigaw mo dyan, pinagtitinginan tayong dalawa. Para sabihin ko sa'yo, nire-respeto kita, kaya wala talaga akong balak na may mangyari sa amin ni George. Tigilan mo nga ako sa kasinungalingan mo! Maniwala ka! Wala akong balak! Hanggang tingin lang naman sana ako, pero hinila niya ako. Sino ba naman ako para tumanggi? Natukso ko ng matindi. Maniwala ka, sinubukan ko na pigilan sarili ko, pero sorry! Bigla ako naging marupok ng pagkakataon na yon. Ang baboy mo! Sana hindi na lang kita sinama sa amin! Sana hindi na lang kita naging kaibigan! Wala na sa lugar yung pagiging immoral mo! Nathaniel, sorry na. May silbi pa ba yung sorry mo? Tapos na eh! Nangyari na! Ipagdasal mo na dito malaman ng mga magulang namin. Dahil sasamain ka talaga sa akin, Erica! Grabe ka na sa akin! Grabe ang internal homophobia mo! Hoy, tanga! Wala akong ganon at walang kinalaman to, Ron. Hindi issue dito yung kabaklaan mo. Ang issue dito ay yung ugali mo. Kung niyaya ka, dapat ikaw na yung tumanggi. Ikaw na yung umiwas. Isinaalang-alang mo man lang sana yung pagkakaibigan natin. Makapal ang mukha mo, yun. Pagdating natin sa Cebu, umalis ka na sa apartment, ayaw na kita makasama. Nathaniel naman. Nung ginusto mo na may mangyari sa inyo ni George, nagdesisyon ka ng putulin ang pagkakaibigan natin noon. Nathaniel, please naman. Huwag mo ko madaan-daan sa iyak. Hindi ko mapapatawad yung ginawa mo. Dear love, galit na galit si Nathaniel. Pagdating namin sa Cebu, lumipat ako agad ng matutuluyan. Lumipat na rin ako ng call center na pinasukan. Sobrang nagsisisi ako sa nangyari. Ang ganda na sana ng experience ko sa Bohol. Yung isang gabi ng kaasiyahan, nauwi sa lungkot at nagbunga ng pagkasira ng pagkakaibigan. Kung ako lang ang masusunod, gusto ko magkaayos kami ni Nathaniel. Pero di lahat ng tao nabibigyan ng pagkakataon na bumalik sa nakaraan para ayusin yung relasyong nasira dahil sa tawag ng laman. Alam nyo mga kabisyo, walang masama sa pagiging bakla. Kung ako yung tatanungin nyo dito, ang masama dito kung paano mo ginagamit yang kabaklaan mo. You have two options. Gamitin ito, katulad ni Erica, o gamitin ito bilang isang tao pa rin. Hindi sapat yung pansarili nating pagnanasa para gawing katwiran, gawing rason para makalaya, makaalis doon sa ginawa nating kasalanan, lalong-lalo na kung sa proseso nito ay may masasaktan ka at may maluloko ka. Mga kabisyo, again, hindi issue ang pagiging gender or ang pagiging bakla mo dito. At the end of the day, lalaki o babae ka man, kapag tumikim ka ng hindi dapat tikman, mali yun. Mga kabisyo, panatilihin sana natin maging straight. Hindi lang ang ating gender, kundi ang ating mga ugali sa araw-araw nating desisyon. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Nakakaasar to. 'Di ba? And this is where stereotyping starts. No, kapag alam niyo yon, yung stigma, yung pag-stereotype natin sa mga kapatid natin, mga kabisyo natin sa LGBTQIA+ community. Aminin po natin sa hindi kung minsan nanggagaling din doon sa komunidad mismo. 'Di ba? At sana hindi natin gawing dahilan lagi yung gender natin, yung preference natin para gawing katwiran sa mga kasalanan at kalandian na ginagawa natin. Yung tipong kasi bading siya o kasi bakla siya kaya siya ganyan. No, hindi po dapat ganon. We always have an option
kung ano yung meron sa atin, we have always an option kung paano natin ito gagawin or i-share sa komunidad natin. We can be a bakla that serves as an inspiration to our community. We can be a bakla na makatao pa rin, na patas pa rin lumaban at makipagrelasyon sa buhay. 'Di ba? Or we could be that kind of bakla na katulad ni Erica na ginagaslight pa yung kasalanan niya. Kasi nagiging marupok ako kapag may gwapo. 'Di ba? Hindi, mali po 'yun. Mali po yun. Kasi kapag inilagay din natin yun sa isang babae or sa isang lalaki, balik ta rin man natin, mali po yun. Kasi unang-una, merong karelasyon. 'Di ba? May karelasyon si George dito, although given the fact na hindi naman nalaman dito ni Erica. But then again, kabisyo, binalaan ka na nung kapatid, 'di ba? 'Di ba binalaan ka na nung kapatid, tikman mo na lahat, wag lang 'yan. 'Di ba? Kasi kapatid ko 'yan. Oo, tama 'yan. Napagkamalan pa akong tomboy dito sa TikTok. Sa sobrang ganda ko kasi. Sabi ko sa iyo Oo, napagkabalan mo pa, tuloy akong tomboy. But again, mapa-tomboy, bakla, transgender ka man, wala pong masama dyan. Ang nagiging masama lang dito, ayoko lang talaga kapag ginagawa nating dahilan yon para i-justify, gawing katwiran sa mga kasalanang ginagawa natin. 'Di ba? Yun yung mali doon. But again, kung tatanungin mo ako, walang masama sa pagiging bakla. Sa pagiging tomboy, sa pagiging trans, walang masama dyan. You just ask yourself, paano mo ba ginagamit ito para makipagkapwa-tao? Paano mo ba ginagamit ito para mahalin yung sarili mo at makakontribute sa komunidad mo? 'Di ba? Tama ka dyan, Miss Ayn. Sa sobrang ganda ko. Sino ba nagsabi niyan? Babae ba yung nagsabi na tomboy daw ako? Yan, mas maganda patuloy ako sa'yo. Si Uncle Dagol ay natawa din sa ating TikTok. Oo. Ayan, sabi niya, ni Rudy, naglollipopan sila. Sabi niya, ay, oo, 'di ba? Possible. Tapos, ang maganda, may magandang comment dito. Sabi ni Denmark mula sa TalkTik natin, walang balak pero nasarapan. Ay, totoo. 'di ba? That's a very good observation. Walang balak, tapos nasarapan, pero kung hindi ka nahuli, uulitin? Ngayong nahuli ka, magsosorry? Paano kung hindi ka nahuli? Ilang beses mo gagawin? Ilang beses kayo manloloko? 'Di ba? Shout out sa iyo, Tina. Ayan, 'di ba? Kaya mga kabisyo, piliin pa rin natin. 'Di ba? Piliin pa rin natin maging straight. Hindi yung gender, pero maging straight yung mga desisyon natin. Maging tama yung mga desisyon natin. 'Di ba? Sa araw-araw, we always have an option. Yung pagiging marupok, po yan? Choice po yan. Choice po yan. Yung karupukan mo, choice po. Biruin mo, binaba mo yung value mo, Erica, nakipagtsuktsakan ka, nakipagkemehan ka sa kakahuyan. Ano ka, usa? Ano ka, hayop sa gubat? Ayan, sabi ni kaya nga may partner na, tas may sideline pa. Ay nako, mga coops talaga sila, like super legit and all. Oo, makontent. Kung hindi ka na content, George, ikaw naman, kung hindi ka kontento sa partner mo, hiwalayan mo na. Oo, wag kang lahat-lahat na lang sa'yo. 'Di ba? Mo na yan, hiwalayan mo na. Kung gusto mo nang tumikim ng iba, wag mong gawin habang may partner ka, ang dumi be. Okay? Sabi ni Ella, hi, hello din po. Hello. Ay, Rudy, balikan lang kita. Hindi sila naglollipopan kasi alam ko trans na eh. So may na siya. May keme na. Oo. Tama. Hindi nyo kinaganda yon. Hindi nyo rin kinagwapo yan. Yung tumikim ng marami, tapos may karelasyon ka pa. No, ikinadumi nyo yan. Go, tumikim ka ng tumikim, but make sure na safe ka, broski. No? Wala kang karelasyon at walang karelasyon yung tinitikman mo. 'Di ba? Kasi ang isang pagkain, ipinagbawal yan for a reason. 'Di ba? Posibleng number 1, may allergy ka dyan, kaya bawal mong kainin. Ikalawa, pwedeng lumala yung sakit mo kapag kinain mo yon. Or ikatlo, worst, pwede mo yan ikadedok. 'Di ba? Ganun yung tukso, kaya siya ipinagbabawal. 'Di ba? May mga pagkain naman dyan na allowed kang kainin, dun ka na lang.
Eva at Adan lang ang atake? Anyway mga kabisyo, ako ay magpapatuloy pa ng aking kadaldalan sa radyo. So make sure you make tutok na. Mamaya magbabalik ako. Commercial break muna tayo on air. But you have to make sure na you have to make tutok sa radyo. 90.7 po yan. If you're outside Metro and Mega Manila, you can download the Love Radio app via via Google Play and App Store or tutok sa live streaming namin loveradio.com.ph. O siya, nakasama niyo po ako mga kabisyo, your Uragon Broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. See ya later! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo.
Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumbong. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumbong. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe na. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago.
So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies.
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh.
Talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Ayan, isa lang. Pick. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. Sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. Sige, Jot. Sige. Dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. Sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. Sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding!
Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa kontekst niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpong. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! Dear Love. Oh, eto ka na naman. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Masaya, pero laging may kwento. Dear love. Dear Love. Dear love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Tigilan mo nga ako sa kasinungalingan mo! Maniwala ka! Wala akong bala! Hanggang tingin lang naman sana ako, pero hindi na niya ako! Sino pa naman ako para tumanggi? Natukso ko ng matindi! Grabe! Grabing gaslighter ah. Kasama nyo pa rin po, kadramahan. Your Uragong Broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa Dear Love. Wait lang bago tayo magdramahan dito. Gusto ko munang i-shoutout lahat ng mga taga Las Piñas. Mag-ingay na kayo dyan. Lakasan nyo yung radyo ninyo dahil nag-iikot-ikot kami dyan kasama ang paborito ninyong Love Radio DJ. Abangan nyo kung sino yung nandyan. Oo, ngayong araw like super legit and all dahil kapag na-tsempuhan ka namin na nakikinig ngayon ng Love Radio ay agad-agad bibigyan ka namin ng 1,000 pesos at grocery package. Yan. O, 'di ba? Kaya lakasan na ang radyo mga taga Las Piñas at make sure na naka-Love Radio ka like super legit and all. Ayan na, andyan na sila. Nag-iikot-ikot na. Oy, pero mga kabisyo, back to the drama. Nako, ako talaga nanggigigil talaga ako sa mga taong gaslighter. Yung tipong ginagawa nilang dahilan yung sexualidad nila. Oo, na para manloko ng iba. Yung tipong hindi na or sexualidad or yung ang tawag din dito yung preference na meron din sila and all. Yung tipong hindi kasi naman ako Becky naman ako so go lang ako ng go dapat. Tsaka siya dapat yung lumalayo sa akin kasi alam mo naman pag Becky marupok and all. Ay nako, tigilan niyo po ako. Walang ganyan, walang masama sa pagiging bading, bakla, tomboy and all. But again, ang tanong natin, how do we use this to actually inspire other people? Paano natin ginagamit yung kabadingan, kabaklaan, katomboyan? 'Di ba? Para mas maging makatao po tayo. 'Di ba? Kapag sinabi nating mali, mali po talaga 'yan. Oo, yung lalo na nakikipagkemehan ka sa sa may karelasyon. Ay nako, we always have an option. Pwede po tayong lumayo o pwede nating kainin 'yan.
At masunog sa kadagat-dagatang apoy. At the end of the day mga kabisyo, yun nga, lagi tayong may choice. At sana piliin po lagi natin yung tama. Diba? Sa pagiging tama naman, pagiging makatao mo kabisyo, hindi naman lagi dapat perfecto ka. Diba? Tao lang din tayo, nagkakamali po tayo. But then again, we always go back to the basic yan. Ano ba yung values natin? Halimbawa, basic values natin. Kapag mayroon ng may-ari, anong gagawin mo? Aagawin mo pa ba? Hindi na, 'di ba? Layo ka na kasi may may-ari na diyan. Kapag inagaw mo 'yan, it's either A, pag nanakaw 'yan o mang-aagaw ka. At ayaw natin ng ganun mga kabisyo, no? Dapat laging ginagawa natin yung tama dahil doon mas lumalalim yung definasyon natin ng pagiging makatao. Yan, pagiging pagpapakatao. Sabi nga nila, 'di ba? Madaling maging tao pero mahirap magpakatao. Kasi if you're making yourself tao, you can just like make bihis. 'Di ba? Magbihis ka lang na parang tao na aesthetic and all, mag-lipstick, mag-makeup ka dyan and all, magpagupit, tao ka na. Pero yung pagiging makatao, yan yung medyo nahihirapan yung iba sa atin, 'di ba? Kasi isa pa yan, pet peeve ko yan, yung ang tali-talino mo talaga pero ang tanga-tanga mo pagdating sa relasyon, pag-ibig and all. Nagsisettle ka sa bare minimum, 'di ba? Hanap ka rin ng titikman mo na single, 'di ba? Para naman tumaas yung values mo. Ayoko nung dear love natin ngayon kasi parang mas pinapababa mo yung value sa sarili mo. Biruin mo, nakipagkimihan din yung karakter natin sa bukod sa my girlfriend, sa kakahuyan. Ano ka, usa? Tao ka, uy! Hindi ka kung sino-sino lang na nakikipagkimihan ka kung saan-saan lang, 'di ba? Nako, mga kabisyo. And again, lahat ng ginagawa natin ay hindi lang para sa ibang tao, para din ito sa ating mga sarili. The more na binavalue natin yung sarili natin, mas nagiging valuable tayo para sa ibang tao. The more na ina-attract natin yung mga taong mas magva-value, mas papahalagahan at mas mamahalin tayo, like super legit and all. 'Di ba? And speaking of pinapahalagahan, gusto ko lang syempreng i-shout out yung mga nagpapahalaga sa mga taga Love Radio. Oo, dahil araw-araw nakikinig sa atin at dahil dyan nanalo ka ng 1,000 pesos at grocery package. Kamakailan lang si Dolores Estofa. At kung gusto ninyong manalo katulad ni Dolores Estofa ng 1K at grocery package, make sure na nakatutok po tayo sa Love Radio dahil magsusugod bahay kami dyan. Ngayon, nasa Las Piñas po ang aming team. For na mga kabisyo, nakasama nyo po ako, Konyo Bicolano. Susunod na Nicole Yala at Jego Bandido para sa mas kumikinang na usapan. Mga kabisyo, next week na po ulit. Kasama nyo kami. Ito po ang Dear Love. Oy, sayawan na! Metro's #1 Love Radio. Basic!